friends since 1995. Growing up, same street, you, me, my ride or die. All the years they would grow us apart, yeah. Moved away, but you're still in my heart, yeah. Call you up, how you been? Can we play and rewind? Yeah, those other guys who choose, they don't care, no, like I do. I've been waiting on you. Oh, oh. I've been waiting on you for so long, and it's killing me to see you there with a broken heart. If you knew, I've been waiting on you. Oh, oh. I've been waiting on you coming like a wrecking ball, crying on me, saying how they make you feel so small. When the rain couldn't get any clearer, I'm the one holding up all your mirrors, baby. Hurry up, back to me, why'd you ever move on? Yeah, yeah, you're making me confused. I'm the one that you should choose. I've been waiting on you. Oh, oh. I've been waiting on you. Yan, good morning everyone. Ayan, ang aga kong nagising. Siguro nagising ako ng mga 3:30. Tapos hindi na ako nanto kasi sa Australia, ang 3:30 is 5:30 na kasi advance doon ng 2 hours. Siguro yan, namamahay pa. Tapos yan, boring. Tapos yan, nagko-coffee na ako. Tapos yan, nag-i-edit na ng mga tira kong video para lang maging busy ako. Tapos mamaya, baka magsumba ako kung anong gagawin ko para malibangin ko ang sarili ko. Ganito palang nararamdaman ng nakakulong. And good morning. Ito ay omelette, tapos danggit, tapos ito ano to, para siyang embutido, masarap. Tapos sinabol nila tong suka para dito sa danggit. Yan, kain tayo, breakfast tayo. Para matagtag yung kinain ko kaninang umaga. Kasi hindi ako nagbe-breakfast talaga, kaso may danggit kaya nag-breakfast ako. Hindi pa nga ako nakapagpahinga, may pawis pa ako. Ayan, dumating na ang aking lunch. Talagang tataba ako. Ayan ang lunch ko. May soup na
mami ata to. And then, rice na kung sa susukatin to parang 1.5 ata to. Tapos, itong pasta, fish sarsyado. Tapos, itong para siyang adobo na medyo maputla lang. Pero masarap. Ang sasarap ng mga pagkain dito. Grabe ang servings. Hindi mo kayang ubusin. Ito talaga ang nagustuhan ko. Itong sarsyado, na miss ko yan. Yung fish na yan. Magre-request ako. Ito. Reserve to. Nakakaipon ako ng fruits, oh. Magre-request ako mamaya na alisin na ang rice sa meals ko. Kasi sayang, itatapon lang. Paggabi na, kaya matatapos na ang day 2 ko. Maghapon ginawa ko, ayan, nag-edit ng mga videos, nagsumba ng konti kasi madami ang serving ng mga meals. Mukhang panglalaki ang serving. Nandito lang ako sa loob, siguradong tataba ako, kaya kanina nagsumba ako. Sana magawa ko araw-araw ang magsumba. Tsaka magre-request ako na wag nang maglagay ng kanin sa meals ko kasi nakakatakot sa edad natin. Ayan, dumating na ang dinner ko. Nag-request ako na wag nang lagyan ng kanin. Hindi raw pwede. Ewan ko kung bakit. Ayan, anong soup kaya to? Masarap siya. Ewan ko anong tawag niyan. Tapos, ayan. Meron na naman pork. Tapos, meron fish. And then, fruit. Ayan. Sabi ko, naiipon ang fruits ko. Ayan. Kain tayo. Ayan. Katatapos ko lang ma-upload yung experience kong, travel experience ko from Australia, Hong Kong, and then Philippines. Tapos na. Ngayon, tapos na ako mag-dinner, tapos na ako mag-refresh, tapos na ako mag-upload ng video yung ina-edit ko. Tapos ngayon, tapos na ang aking day 2. Oo, tapos na. Bukas naman. Sana, fast forward na. Sana yung pagising ko yung pauwi na ako ng Naga City. Good night. Good morning. Good morning. Pang day 3. Medyo mabigat sa pakiramdam na gumigising, natutulog ng mag-isa. Yan, sana matapos ko ito na productive uli, makapag-edit uli ako para malibang, para matapos ng ang araw. Yan, magkakape na ako. Then, yan, kung anong magagawa. Good morning. Ito ang breakfast ko. Sinangag, hard-boiled eggs, saka meatloaf ata yan, saka tocino. And then, yan, fruit na naman. Saka black coffee. And breakfast tayo. Ito, mamaya ka na sa snacks. Nakaipon na ako ng fruits. Then, pag second time ko na yung black coffee na yan, kasi ang aga kong nagising. Ayan, breakfast tayo. Ayan, salamat sa Diyos, nabusog na naman ako. Ayan, nahihinayang ako
ng rice kasi no rice diet na ako. Yan, tapos na ako kasi ito ng pinaka-rice ko, yung hard-boiled eggs. Ngayon time para sa aking vitamins. Wala pa akong maintenance kasi hindi pa ako nagpapacheck up dito. Kaya vitamins muna. Tapos ayan, ang tira ko ibinabalik ko doon sa upuan kung saan ko to kinuha. Tapos ito palang basura every 2 p.m. every day pinipick up nila. Ang ginagawa ko yung basura doon sa bathroom, tsaka dito ilalagay ko dyan, tapos isasara ko yan, and then ilalabas ko lang siya dyan sa door ng 2 p.m. Tapos yan, kukunin na nila yung basura. Nagbigay sila sa akin ng mga extra plastic, garbage plastic. Ayan. Tapos ayan pala ang mga rules na babasahin mo pagka nag-check-in ka dito. Yan mga rules na binigay na. May nakalagay dito sa housekeeping na kung hindi sila yung normal ng hotel na nagpapalit sila ng mga linens. Hindi. Pero kung gusto ko raw magpalit, ako ang magpapalit, lalagay lang nila dyan sa door yung mga new linen. Basta ako magpapalit, tapos ito, iipunin ko lang dito sa loob, kukunin lang nila paglabas ko. Ako lang naman ang gumagamit. Kaya baka umabot yan ng 7 days. Naliligo naman ako araw-araw, kaya yan. Hindi na lang. Tapos pwede kang maglaba sa loob. Pwede kang maglaba dito sa loob kung gusto mo, pero hindi ka pwede magpalabas sa labas. Kaya hindi na lang. Tapos yan ang hinihintay ko na lang ang ika-5th day na ma-swab test ako para pag negative result ako na lumabas ka agad ng ika-5th day ng gabi or hapon, pwede na akong lumabas kahit hindi ko natapusin ang 7 days. Kahit bayad na to hanggang 7 days. Binayaran na to ng anak ko, kaya yan. Ang anak ko kasi lahat ang ayos ng lahat ng papers ko ng pag-uwi dito. Siya lahat naggastos, nag-process ng lahat ng papers. Yan, naghanap kami kasi hindi lahat ng accredited hotel ng government pwede ang non-OFW. Kaya naghanap kami ng mga hotels na accredited nila na pwede ang non-OFW. Nagbasa kami ng mga reviews, kaya ang pinaka number 1 ko is internet. Tapos yung food, nag-depend kami doon sa mga reviews na nabasa namin na yun nga masasarap ang pagkain. Pagdating ko rito, hindi ako nagkamali. Nang pagdating ko rito, talagang malinis ang room. Number 1 kung tinitingnan ang floor. Pag naglakad ka na nakapaa, walang dumi ang paa mo. Tsaka yung mararamdaman mo yung parang, basta mafe-feel mo yung linis ng floor. Yan ang una kong nakita. Tapos ang mga staff, magmula sa front desk, mga smiley sila. Mababait yung mafe-feel mo talaga yung welcome ka. Tapos kahit dito, yung mga naghahatid, yung pag nagkuha ko ng pagkain na may nakita akong staff na naglalabas din kung ano sa ibang room. Lahat sila bumabati. Kaya yan, para kang feel at home. Aanhin mo ang 5 stars hotel. Kung naka-quarantine ka naman, hindi ka naman makapasyal sa pool, hindi ka naman makapasyal sa lobby, dito ka lang sa room. Kaya dito na ako. Yan, lunch time. May sabaw, rice, tapos yan, and then parang litson ata to. Ayan, lunch tayo. Ayan, dumating ng aking dinner. Ayan, parating masarap ang pagkain dito. Tsaka ang serving. Diyos ko, ang dami. Yan, naipon ko na nga ang mga fruits.
Kain tayo. Hello, ayan, 8:30 na. Medyo antok na ako. Saka nakapag-good night na ako sa mga family ko. Ayan, tapos na naman ang aking day 3. Ayan, bukas naman uli. Bye. Ayan, 4 days ko na. Bukas ang swab test ko, sana negative para makalabas na ako. Ayan. Ayan, dumating na ang breakfast ko ngayong day 4. Ayan, scrambled egg, ham, corned beef, saka sinangag. Then fruits again. Ayan. Ipon. Snack na lang yan mga fruits. Ayan. Sayang na naman, hindi ko na naman makakain ang rice. Ayan, breakfast tayo. Ayan na ang lunch ko. May apple naman. Nag-request akong no rice. Pero nilagyan pa rin nila ng bread. Ayan, lunch tayo. Ayan, pangalawa ko ng pelikula yan, napapanoorin sa maghapon. Tapos, ayan, dumating ng aking dinner. Ayan, soup. Tapos yan, tapos banana. Nag-request kasi akong walang rice. Nilalagyan pa rin nila ng bread. Ayan, dinner tayo. Ayan, tapos na ang day 4. Ayan, good night na. Tomorrow again. Hello, good morning. Ayan, pang 5th day ko na. Mamaya na ang aking swab test. Sabi, pagka lumabas ka agad ang result na negative, anytime pwede na akong lumabas kahit hindi ko natapusin yung 7 days. Ayan, tingnan natin mamaya. Ayan ang breakfast ko. Kung kailan ako nag-request ng no rice. Saka naman nag-serve ng danggit. Paano ko siya makakain? Diba? May suka naman. Ayan, breakfast tayo. Ayan, nag-i-edit ako. Tapos dumating ang aking lunch. Ayan. Lunch tayo. Update. Nag-aalala ako kasi kaninang umaga, ina-expect ko kaninang umaga ako magsa-swab test. Tapos hindi sila dumating. Kaya nagpatulong ako sa front desk na mag-follow up. Yung pala, nandyan na sa baba yung magsa-swab test sa akin. Akala ko silang pupunta dito sa room, yung pala ako ang bababa. Yun, pinadala lang sa akin yung passport ko, tapos yung payment na 1,780 daw. Yun, bumaba ako. Hindi ko ina-expect na ganun pala, hindi naman pala ganun katindi. Ayan, nakat yung sinasabi ko kasi tumawag ang front desk, tinanong ako kung kumusta daw yung pagka-swab test sa akin. Tapos, yun nga yung receipt, sabi daw nung sa yung Philippine Diagnostic, sabi daw nila to be followed na lang daw yung receipt saka yung sukli ko. Yan, sinasabi ko nga hindi naman pala ganoon
katindi ng inaakala ko ang swab test. Okay lang, nabawasan na ang isa sa mga inaalala ko, yung result naman. Siguro pag dumating na yung result, tapos yan, negative. Yun, doon lang siguro ako makakalma, doon lang siguro ako magiging maganda ang tulog. Kaya, ayan, update ko na lang kayo ulit bukas paglabas ng result. Sabi daw, within 24 hours, lalabas ang result sa email ko na. Ngayon, pag lumabas na negative, pwede na ako mag-check out. Hindi pala, hintayin ko pa pala yung certificate na manggagaling sa Bureau of Quarantine daw. Ganun. Kaya update ko na lang kayo bukas. Ayan, time check. 5:36. Nakatulog ako ng isang oras from 3 hanggang 4. Tapos ayan, kasi bored na talaga ako. Ayan, nag-i-edit ako ng mga old videos, family videos namin. Tapos yan, bored na ako. Gusto ko na umuwi. Sana bukas makauwi na ako. Ayan, maagang dumating ang dinner ko. Ayan, fruits naman. Meron silang fruits every meals. Magmula breakfast hanggang dinner, may mga fruits sila. Tapos, soup. Wow. Ayan, may gulay, fish, saka pork. Tapos may bread. Hindi ko naman kakainin ang bread. Ayan, dinner tayo. Ayan. Tapos na naman ang day 5. Sana bukas dumating ng maaga ang result para makauwi na ako. Bored na talaga ako dito. Ayan. Good night. Day ko na. Sana lumabas na sana i-email na sa akin ng Philippine Diagnostic yung aking result para makalabas na ako. Ayan! Happy ako. Kasi after ng mag good morning ako kanina, nag-check ako ng email ko. Yan, lumabas na yung result ko. Akala ko nga mamaya pang hapon kasi sabi nila within 24 hours. Hapon ako na swab test. Kahapon. Kaya ni-expect ko hapon din darating yung result. Ngayon yan. Negative. Praise God. Kaya ngayon sinend ko na dito sa hotel sa email nila. Tapos sinabihan ko pa rin sila by phone na sabi ko may sinend ako sa kanilang email. Kaya yon, anytime daw pwede na akong lumabas. Tinanong ko kung kailangan ko pa ng clearance from the Bureau of Quarantine. Ang Bureau of Quarantine daw ang magsisend sa akin. Pero anytime pwede na akong lumabas kasi may negative result na naman ako tsaka fully vaccinated. Kaya pwede na ako masundo ng kapatid ko. Ayan, mamaya, laya na ako. Pwede na akong umalis. Pero dumating yung breakfast ko, kaya may apple, kaya naiipon ng aking mga fruits. Tapos yan ang aking almusal. Breakfast tayo. Ayan, sa wakas, ready na akong umuwi. 9 o'clock, mag-request na ako na patulong akong bumaba ng bagahe ko. Tapos susunduin ako ng kapatid ko. Pero before pala ako nag-decide na mag-empake, nag-register muna ako dito sa Pasig. Kasi taga-Pasig yung kapatid ko. Nag-register ako sa kanila sa Pasig para makakuha ako ng QR code ko. Kasi hindi pala pwedeng makapasok sa mga mall sa Pasig kung wala akong QR code. Ayan. Sa wakas, laya na ako. Ayan. Ready na bagahe ko. Nakakapagtaka kung wala naman ganyan. Kung bakit
mas dumami ata bagahe ko. Hindi naman ako nag-shopping dito sa loob ng room. Ito pati na-expand ko na. Ewan ko anong nangyari. Basta, happy ako kasi aalis na ko. Good morning. Pwede na ako magpatulong, magbaban. Oo. Thank you so much.